what is now an association of almost 100 corporate foundations and companies in the Philippines, began in 1991 as a brainchild of a few like-minded organizations who gathered to share each other's best-fit practices on how the business sector can help improve society. There is greater impact when programs and projects are done in a collective manner. To be able to achieve social change, there needs to be a deliberate complementation in programs and projects that various organizations implement. We saw, therefore, the potential of a collective force to professionalize community relations and corporate philanthropy. The group during the time wanted to prove that corporate foundation exists because there are needs of societies that needs to be answered. In 1996, LCF officially registered with the Securities and Exchange Commission. Since then, corporate social responsibility in the Philippines has evolved, with LCF being at the forefront of the CSR advocacy. We aspire for a financially inclusive society. You know? So essentially, that contributes to a better nation. We can only do so much. But, you know, if you multiply it by 100 members, diba? Di multiplied rin yung impact namin by 100, right? And LCF as an organization aims to get together these like-minded organizations, these foundations, to work on specific common goals as one. We all felt that under our corporate big brothers, we were being guided expertly. And so learning from each other this way, there was like a wider space forward that was created for everyone so that we could really participate in nation building. Each of our organization, you see, has its own strengths. But individually, we can only create a ripple. On the other hand, if we work in concert, then we can really generate a big wave, a wave strong enough to effect a lasting change in society. And true enough, over the past 25 years, LCF and its members have been making waves. It has been honing and nurturing the country's best CSR practitioners and thought leaders, influencing the inclusion of CSR in business administration education. Recognizing the best in CSR advocacy through the CSR Guild Awards. One of the 6 largest NGO networks that established the Philippine Council for NGO Certification, or PCNC. And one of the founding members of the ASEAN CSR Network. Reinforcing its vision as a leading network of practice-based strategic CSR that advances sustainable development. A business sector that's committed to engage with communities and partner institutions by advancing arts and culture, ensuring disaster resilience, promoting education for all, supporting sustainable livelihoods and enterprises, addressing the need for environmental protection, espousing financial inclusion for everyone, and championing the Filipinos' health and well-being. LCF puts its advocacy to practice through programs that provide learning opportunities for stakeholders, research and course offerings by its flagship program, the CSR Institute, roadshow activities for fellow institutions via CSR On the Go, and the CSR Lecture Series for university students. And finally, the LCF CSR Expo, its annual conference and exposition since 2001. LCF stages the Expo every first week of July, officially declared as National CSR Week.
The mobility restrictions and safety protocols due to COVID-19 pandemic did not hinder the LCF and its members from reaching out to communities and institutions severely impacted by the health crisis. The 19th CSR Expo and Conference highlights the theme, Rebuilding Together with a Changing Landscape of CSR. This year, the LCF marks its silver anniversary. Indeed, there are challenges ahead for CSR in the Philippines. And LCF looks ahead, ready to face the new normal. I encourage those companies who have foundations or companies that are thinking about doing sustainable work in terms of working with communities to join the LCF, because there's a lot that you can learn, not just from the LCF as an organization, but that's very important, but more so from the fellow members that you'll be interacting with. That's how we grew. That's how we grew, learning from our peers. First 25 years is a milestone. Be part of the next 25 years or so. In anything and everything we do, we have to keep the pride. We got to be proud enough to say that we can do it, but we can do it better together. Kaya muling paalala po sa bawat isa, manatili tayo maging magiti sa isip, sa salita, at sa gawa sa ating pang-araw-araw na buhay para sa ating kapwa at sa nag-iisang bayan natin. It may take a while before we can fully recover from the effects of the pandemic. But as shown by LCF's 25 years of CSR excellence, we can always look forward to a better and brighter future together. Say that great things come from small beginnings. That can be said about the League of Corporate Foundations, or LCF. What is now an association of almost 100 corporate foundations and companies in the Philippines began in 1991 as a brainchild of a few like-minded organizations who gathered to We'll be right back.
Dear God, thank you for the opportunity to meet together. Please help us to come together to make this institution reflect your kingdom. Breathe life into our ideas and decisions. Help us build a team that has love and respect at its heart. Give us the strength to continue working for your kingdom in this time of pandemic. Lord, come give us the inspiration to be the best we can be. May we be a shining example of your goodness and truth within, wherever we are. Inspire our thoughts, discussions, and ideas, and continue to remind us that all that we do here today, all that we accomplish, is for the pursuit of truth for the greater glory of you. We ask these things in your name. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Ayang mag-ibig, Diyos na sinahanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Upang hinirang, huyag ka ng mag-ibig, sa mandurupin, di ka pasisigil, sa nagatak tutok sa sigoy at sa nanit mong pagkaw, ay hinatang tulad awit sa pagkayang minamahal. Matawag mo'y tatumpay na nagtitindi. Pakituwin na karoon niya kailan pa may di matitindi. Luman ang araw ng buwan, aking pansin ka, buhay langit sa pinit mo. Aming ligaya na pagkay mga amin at pamatay ng dahil sa'yo. Good morning, everyone. Ako po si Christopher Adelante, or Topher for short, mula sa Youth Leadership for Democracy, or YouthLED. At ako ang inyong host para sa ikalawang bahagi ng ating webinar series. At dahil sabi nga nila 74 days na lang bago ang eleksyon, mahalagang malaman ang mga issue na nakaka-apekto para sa ating pagdedesisyon kung sino ang karapat-dapat na mahalal. Bilang review sa ating nakaraang webinar kung saan ibinahagi ni Emil Tapnyo ang kahalagahan ng pakikilahok sa eleksyon, nalaman natin ang mga sumusunod. Number one, tayo ay isang bansang republikano at may demokrasya. Nagmumula sa mamamayan ang tunay na kapangyarihan. Number two, karapatan at responsibilidad natin ang makilahok sa halalan kung saan tayo ay binibigyan ng karapatan na makapili ng kakatawan sa ating pamahalaan. Number three, hindi lamang pagboto ang maaari nating gawin. Pwede din tayo mag-volunteer upang masiguro ng malinis, patas, malaya at payapa ang eleksyon sa May 9, 2022. Kayo, ano-ano ang natandaan nyo sa ating napag-usapan sa nakaraang webinar noong February 10? I-type lamang dito sa ating Zoom chat. Yan, so habang kayo ang nagtatype, please be reminded of the following house rules during the conduct of the webinar for the day. So number one, please make sure to follow the naming convention through orgname_your name. For example, LCF_Juan de la Cruz. Next, send your messages through chat and questions through the panelists dito sa ating Zoom webinar feature. And next is stay seated and stay present. The last is share your learnings, realization, and experiences in the session through your social media and use the following hashtags. Number one, hashtag Kabilang Ka sa 2022 and hashtag LCF RCSR League of Choice. And huwag po natin kalilimutan sundin ang ating house rules for the smooth flow of our webinar for today. Makijoin din po tayo at baka tayo pa ang mapili na LCF sa best comment or insight for today's session. At bilang magpapatuloy, let us now hear the welcome remarks and messages from our organizers. Now, join me in welcoming the Executive Director of Zwilig Family Foundation and LCF Trustee,
Let's welcome Sir Austere Panadero. Let's give him a virtual clap. Hi, maraming salamat sa lahat at magandang umaga po sa inyong lahat, sa ating mga participants at sa ating mga resource persons, no? At kasama natin ngayon. I think thank you for joining this event on this particular segment of the program. Your presence here is I think a very concrete manifestation that we want change that in the coming or in the future. So yung LCF, the League of Corporate Foundation, in partnership with YouthLed, is organizing this event as part of our CSR advocacy for the responsible exercise of everyone's right to vote. Yung election po, I think as we all are aware, is a very serious exercise, no? So this is not only about shading a number in the ballot, as we all know. Pero I think this is more than that, as especially this coming election. So as humans, this is really an exercise where we should maximize our inherent capabilities in processing information to choose our leaders. So process information to choose our leaders. And that would mean really paying attention to what is being said in our, in our environment, forming the right perceptions, making the selection, and deciding. Those are very important processes that I just would like to highlight. And this event will help you, or this forum will help you go through those processes. I think access to information today is a very easy, no? Isang click lang ng mouse yan. You are all over the place and you have handles already that can help you form whatever thoughts you might have. However, let me just stress, making up our minds or making up your minds is something that is totally yours, no? No technology, at least for now. Can do that for you or can do that for us. So May 2022 election is a very crucial one, especially for you, the young professional, and for the youth. Kung sino man yung mapili nating mamumuno sa atin for the next 6 years, we'll really have to be hopefully fully competent to deal with the ongoing challenge of COVID in recovering from it, as well as help all of us, help especially all of you, the youth and the young professionals, achieve your ambition, achieve yung ambition nating lahat. And that is not an ordinary matter. Our exercise of our right and the privilege of voting has to be done responsibly so that we can all somehow be assured of a better future, a future that is far better than probably what has been in the past. So again, I'd like to welcome all of you, and I hope that you will find the session enriching so that you can really responsibly exercise your right to vote. I hope whatever insights you learn from this forum, you will likewise share with others, para malalo pang lumaganap yung ating malawak na pagkakaunawa ng ating mga karapatan at paano ito gagampanan. But ngunit higit sa lahat, upang tama at tumpak yung mga desisyon natin pagdating ng eleksyon. So to the Youth Leadership for Democracy team, maraming salamat. Congratulations for this effort. We wish you all the best in this forum. Thank you very much. Thank you so much, Sir Steer. So sabi ni Sir, no, upang maging tama at tumpak ang ating desisyon para sa election. So thank you so much. So currently, no, we are joining the session here live here sa Zamboanga City. So and now we will now hear from our LCF's partner in this webinar, our program officer for Youth Coalition from YouthLED,
Please help me welcome by giving a virtual heart also to Attorney Mildred Ople. Ayan. Magandang umaga ulit sa ating lahat at mga kasama dito sa ating webinar series with LCF. And like what Topher said, kami ay nandito pa rin sa Zamboanga City ngayong araw at kasakasama yung mga kabataan dito sa pagbuo ng mga coalitions related to election and civic engagement. At nataon din na sa halip na ako ay magbigay ng mensahe, ay ibabahagi namin sa inyo yung ginawa namin na National Youth Survey with SWS. So, para po nun, lalo na sa pagtalakay ng mga issue tungkol sa edukasyon at sa bukas at responsableng pamamahala na ibibigay ng ating partner na now you know ay maibigay natin mamaya. So ngayon ay bibigyan namin kayo ng Snapchat o yung highlights of the highlight ng ating SWS survey that we hope would help you understand the young Filipinos nowadays and how can we reach to this, sabi nga ng COMELEC ay 52% of the voting population this May 2022 elections. So out of the 65.2 million na botante ngayong 2022 elections, 52% dyan yung mga kabataan. So ito yung mga age 18 to 35. Okay, so ito po ang aming nakita at nalaman dun sa resulta ng naging survey ng YouthLED. So yan po, tingnan nating mabuti. At hi kay Ma'am Melrose na pupunta rin pala dito sa Zamboanga City this April. So we hope that you can also join the youth coalition that we have formally organized here and join their activities related to election and civic engagement. Okay, so now let's focus on the snapshot na ibahagi po natin from YouthLED. So as a background po about this snapshot of the study, the formal study that we did is entitled 2021 National Youth Survey that revealed the state of the Filipino youth's well-being, aspirations, civic, and political participation. So like what I've said a while ago, YouthLED, our program in partnership with a social weather station or SWS, has conducted a national youth survey to gain more understanding and insight para sa civic participation, political participation, and well-being and aspiration. Ano ang gusto ng mga kabataan sa ngayon? Ano nakaapekto sa kanilang pagdedesisyon, political man yan or civic? So ito ang nilalaman ng aming report na tinawag naming The State of the Filipino Youth 2021. So 4,900 youth ang aming kinausap at tinanong tungkol sa mga nabanggit ko kanina na topic. Sila ay ages 15 to 30 years old and majority of which, meaning 81% ng aming mga natanong, ay galing sa Class D, which represent the largest bulk of families in the Philippines. So yung ganito kalawak at kalaking youth survey ay nagawa ng SWS noon pang 1996. So mga 25 years after, ayan, ngayong 2021, nagkaroon ulit ng ganito kalaking survey. Sige, puntahan natin ngayon dito tayo sa medyo left side ng ating presentation that you can see in your screen. And yes, Mama Rose, ayan, dapat mag-meet talaga kayo ng aming mga Zamboanga youth leaders. Ayan, sige, enough of the commercial. Punta na tayo dito sa aming presentation on the snapshot of the Filipino youth. Tingnan natin dito, young Pinoy's think positive. So this one, hindi ito yung positive na COVID. So this is a good positive because despite the challenges of the pandemic, the challenges of the online classes, modular classes ng ating mga kabataan, and yung syempre, meron din tayong mga working youth na nawalan din ng work during the pandemic, they remain positive.
their outlook in life remain positive based on this survey. So yung net optimism talaga nila from 1996, tumaas siya by 72%. So nakita natin na at least the youth say that their quality of life will improve in the next 5 years. So ganun yung pagtingin ng ating mga kabataan. At usod tayo ng konti dito sa snapshot. So large majority ng young Filipinos also feel pride in being a Filipino at 81%. Compared nung 1996 survey na 69% lang yan. So tumaas din yung paniniwala at pagiging proud ng ating mga kabataan sa pagiging Filipino. Ayan, so ayan, lipat naman tayo ngayon dito sa bandang right side ng ating presentation. So in terms of career goals, syempre ang gusto pa rin nila makatulong sa kanilang mga magulang, sa mga siblings nila para dun sa pag-angat nila din dun sa kanilang profesyon, dun sa kanilang trabaho. Punta po tayo dito sa screen niyo sa may right side, yung source of civic education. So tingnan natin yan. Nakikita natin na yung tahanan or home ang siya pa rin na pinakamataas na source ng civic education. Meaning ang civic education, yung mga civic rights nila, responsibilities, the workings of the government, the different branches of the government. So, ayan, yung mga information about that, sa bahay pa rin nakikita at 24% ng ating mga kabataan. And ito yung isa sa mga positive outlook din na nakita namin dun sa resulta ng survey, na 86% of our young people agrees that they can make a change in society by actively campaigning and voting for candidates they believe in coming May 2022 elections. And 47% of them who have voted in the elections have done so because, ayan, naniniwala sila na yung kanilang pagboto ay civic duty, right to vote, at naniniwala sila na importante yung kanilang pagboto, and it's a way of creating change in the country. So, dyan naman po, yan yung nagiging inspiration din ng YouthLed and our partners here, like Now You Know and Now You Vote 2022, na yung paniniwala ng ating mga kabataan sa kahalagahan ng eleksyon ay naroroon at talagang yun yung pinagtutuntungan natin para ipagpatuloy itong mga education session natin or voter engagement. Ayan, tingnan naman natin ngayon kung anong klase ba ng leader ang hinahanap ng ating mga kabataan? Itong nasa gitna na portion ng ating snapshot. So sabi nila, ang gusto nilang maging leader, yung para sa sarili nila, ay gusto nila na democratic, participative, so at 26%. And then coaching and delegative. So yan yung mga katangian na hinahanap nila or na gusto nila para sa isang leader. Para naman sa bansa, ibig sabihin yung mga leaders na i-elect nila or i-elect natin this May 2022 elections, ang gusto nila dapat ito ay servant leader. So kaya nga, di ba, public servant yung ating mga elected officials o yung mga nasa posisyon. So kaya servant leader, paglilingkod sa publiko, ang una nilang dapat na tinatanaw or ginagawa din. So, sunod din ay coaching and delegative. So, ito ang mga klase ng leader na gusto nila para sa ating bansa. Okay, ngayon naman puntahan natin sino nakaka-impluwensya sa kanilang boto o yung kanilang pagboto, pagdedesisyon. So, while we all thought all the while na ang ingay sa social media, ito pala, the survey also revealed that youth are actually influenced by their family. So, pamilya pa rin yung nakikita natin na malaki at malakas na impluensya sa mga kabataan sa pagdedesisyon kung sino ang iboboto nila in the national level. So, endorsement of one's family at 54%. Laki nun, ha? And political experts at 29%. Traditional media and community leaders at 19%, and close friends at 18%.
So these findings remain constant across all the age groups and socio-demographic status na nakita natin sa national survey. And then similarly, ayan, yung decision naman nila na kung sino ba ang kanilang iboboto. Yan, sino ang iboboto ng mga kabataan, anong nakaka-impluwensya din dito. So kung titingnan natin yan dito sa may rightmost side ng ating snapshot, who influences my stance on political issues and also yung kanyang pagdedesisyon kung sino ang iboboto, nakita natin na yung decision niya on whom to vote, youth also look to family as a guide on their stance on political issues and also about their support for government policies and activities. So, ibig sabihin nito, yung results na to highlight and give focus to the family as the main political influencer for Filipino youth. So, this can serve as a guide for civic education and voter education entry points, looking to the family as political units, community and family that focus on advocacy campaigns and civic education for parents and communities. So we also see this in YouthLed as the youth becoming political influencers in their families and communities. So, di ba, ang napaka ganda po ng findings na to dahil nakita natin na despite the noise and sobrang lakas ng ingay sa social media and other digital platform, the youth still rely on the endorsement of their family. Yung pag-uusap nila sa bahay during dinners, lunch, or breakfast, ayan, at yung mga kwentuhan habang nanonood siguro ng TV or ng Netflix, ayan, pinag-uusapan nila yung mga comments na nakikita rin nila at yung desisyon nila kung sino ba ang kanilang iboboto. And ito, very relevant sa session natin din ngayong araw. So, saan bang mga issue or anong mga issue yung more likely to take action ang mga kabataan? So, nung tinignan natin ito, the survey revealed that the youth are more inclined towards individual, civic, political action, and issue-based collective action. So, kumbaga kung siya lang, kung isang kabataan lang, hindi siya masyadong magte-take politically ng kanyang mga action or pakikilahok. However, kapag gusto niya na magkasama yung mga kapwa niya kabataan, issue-based yung gusto nila na bigyan ng solusyon or action. So ano-ano itong mga issues na to that the youth are most likely to take action? So ito yung issues that address poverty, violence and abuse against women and children, lack of access to quality education, climate change, and response to the COVID-19 crisis. So, yan po yung mga top issues na yan na-identify ng ating mga kabataan based dito sa ating survey. So, yan, marami pa pong rich na information that we can use in reaching out to our young Filipinos, like what I said, na 52% ng ating voting population. So the report, the snapshot and the report of the National Youth Survey can be accessed through YouthLed's website at www.youthled.org.ph. So itatype din po namin sa ating Zoom chat yung link dito sa report na ito para ma-share din po ninyo at maging basihan ng inyong mga youth programs. Kasi sa amin sa YouthLed naging napakalaking tulong nito kung paano namin i-shape yung aming mga programang pangkabataan. So, para po nun ay hindi ako makaubos ng oras kasi napakahalaga ng mga susunod na topics or session natin. Siguro mag-iiwan na lang kami ng isang mensahe rin para dun sa mga kabataan natin na yung resulta ng approaching elections may not have an immediate effect, but they will in 6 years. So, good or bad, kung halimbawa magsasuffer man tayo sa result ng bad governance or kung magbe-benefit tayo sa resulta ng isang mabuti, bukas at accountable na pamamahala, so yung decision na yan nakasalalay sa atin. And as more and more younger people
are convinced to cast a vote, whether by organizational campaigns such as this na ipinaparating ng YouthLED at ng LCF, or through their familiar persuasion or social media, they actively participate in ensuring an equitable and uncorrupted political process, which aid, of course, local communities in building our nation, one voter's engagement at a time. So with that, thank you very much po for our partnership with LCF, and we hope that you will learn a lot from our session today. Thank you! All right. Thank you, Ate Dred. No? So ngayon po ay tutungo na tayo sa ating katuwang sa araw na ito upang kayo ay hindi lamang makinig, ngunit palalimin ang inyong kaalaman para sa mga election issues. Higit, no? Tulad ng edukasyon at pagiging bukas at may pananagutang pamamahala. Ang Now You Know PH at ang kanilang programa na Now You Know Vote. Now You Vote. So Now You Know or NYK is an award-winning development-oriented online civic media platform that endeavors to bring into light relevant information on pressing issues in the Philippines for the youth by the youth. The establishment of Now You Know in the late 2018 was a response to the rampant disinformation and misinformation being primarily spread through social media. NYK believes in the potential of social media not just as a means to connect and reconnect people from all walks of life, but also to serve as an avenue for fruitful and critical discourses about the societal issues that confront the majority of the Filipino people. Thus, NYK took on the challenge to spark fruitful discussions by providing factual and relevant information to the public. Through well-researched videos dedicatedly produced by its then small team, NYK strive to offer useful information to the Filipino netizens beyond what meets the eye. NYK has a decent presence across all major social media platforms and can be accessed at their Facebook, YouTube, Twitter, and Instagram. For the 2022 elections, NYK launched Kabataan ng Maririnig, Katotohanan ng Mananaig, the Now You Vote 2022 Youth Activation Campaign Launch, Karunungan, Kamustahan, at Kasiyahan. Tara na, kabataan! So now please help me welcome the Program Officer of Now You Know PH, Mr. M. Bagual, and to assist Ms. Mika Tan. Hello, hello. Good morning, everyone. It's really a wonderful opportunity na magbahagi sa inyo ng mga issue na kinakaharap ng marami sa mga kabataan at pamilyang Pilipino ngayon. Pero bago tayo magpatuloy with our discussion, panoorin po muna natin ang video na ito. Ang nagawa ninyo para sa bayan. What have you done for the country except criticize and talk? Anong ambag mo? Ito na ata ang isa sa pinakagamit na sagot sa mga nagtatanong o nagbibigay ng komento tungkol sa mga ginagawa ng gobyerno. Kaya nga once and for all, sagutin na natin ang anong ambag mo? Una, lahat tayo ay nagbabayad ng buwis. Pag bumili ka ng isang sachet ng shampoo, nagpa-load sa tindahan o nagpa-gasolina, mapa-tricycle o BMW man yan, lahat may buwis. Buwis na nagpupondo sa mga proyekto at nagpapatakbo ng gobyerno. Yung social na service ni Congressman, ikaw nagbayad niyan. Yung bakuna kontra COVID, pera mo pinabili dyan. Yung plane tickets ni Pangulong Duterte and friends, sagot ng buwis mo yan. Kaya nga dapat, i-push din natin ang pangalawang ambag mo. Magsalita para siguraduhing maayos ang pagpapatakbo ng gobyerno. Dahil binigay mo sa gobyerno ang perang pinaghirapan mo, tama lang na siguraduhin mo na sulit ang binabayad mo. Hindi mali ang punahin ng gobyerno.
In fact, malaking ambag ang bawat komento, opinyon at suhestyon sa gobyerno. Kung iyong jolly towel nga inireklamo para maitama, iyong questionableng serbisyo ng gobyerno pa ba na milyon-milyon ang halaga, hindi ba dapat sitahin para maitama rin? Mali po yung pananaw na tumahimik ka na lang at mag-ambag ka na lang. Hindi po ganyan ang isang demokrasya. Ang mangyayari po pagka ganyan ang naging ating attitude ay maari pong mas maraming pagkakamali na hindi natin maitatama. Kasi akala ng mga nasa tungkulan ay tama pa rin yung ginagawa nila. Kaya sa mga government officials natin, bawal ang balat sibuyas. Trabaho lang, walang personalan. Pero kung kulang o palpak pa rin ang trabaho, dito na papasok ang pangatlong ambag, bumoto sa eleksyon. Gamitin ang iyong karapatang bumoto para siguraduhing mananatili sa posisyon ang magaling, pero tsugi ang mga incompetent, abusado at corrupt. Para siguraduhin na totoong excellent ang pagpapatakbo ng gobyerno. At para siguraduhin na may magandang bukas pa na aasahan ang bawat isa sa atin. O ayan ha, ngayon, alam mo na ang ambag mo. Sa susunod na may magtanong sa'yo, share mo na lang itong video na to. Alamin kung ano ang mga kasalukuyang ginagawa ng participate. Bumisita lamang sa inclusivedemocracy.ph at i-follow ang aming social media accounts. Ayan, anong ambag mo? Kapag tinanong po ulit kayo ng mga tanong na yan, isa po ito sa mga maaari niyong isagot. Pero bukod dito, kapag tinanong kayo kung anong ambag niyo, linawin natin sa kanila ang kahalagahan din ng pagsasalita at panawagan, lalong-lalo sa ating estado kapag hindi nagagawa ang kanilang serbisyo ng maayos. Kaya naman po dito sa Now You Know at sa aming campaign na Now You Vote, ay hin-highlight po namin ang mga issues na dapat tinatalaki at binibigyan pansin. At isa na po dito, ang usapin ng edukasyon. Pinamagatan po namin ang talakayang itong sunog kilay, sunog tulay. Lalong-lalo po kasi, di ba, sa pag-aaral, dito natin mas lalo nakikita at nasasabi yung mga tagang sunog kilay, lalong-lalo kapag nag-spend tayo ng maraming oras para mag-aral, malinang yung mga skills na meron tayo. Pero dagdag po dito, bakit sunog tulay? Kasi nakita natin ang kakayahan ng edukasyon upang baguhin ang kalagayan ng ating bansa at ang kanya-kanyang buhay ng mga mag-aaral. Sa pagkakataon ito, itatalakayin natin yung issue sa pamamagitan po ng mga facts at data. At dito, hihinuha tayo, anong uri nga ba ng leader at pamamahala ang kailangan natin upang masolusyonan ang problema sa edukasyon? So without further ado, let's proceed na po sa ating topic. So sunog kilay, sunog tulay. Bakit nga ba tayo nag-aaral? Why are we going to school? Or why did we go to school? I understand ang participants po natin ay mga young professional. So not so long ago, kaka-exit lamang po marahil sa university or colleges or iba naman with technical skills na development institutions. So bakit nga ba nag-aaral? Kahit iba-iba man ang sagot natin, marahil isa lang po yung core ng panggagalingan. Education help us to develop yung mga innate abilities natin as a person. Not only that, formal education is so vital because it opens doors for opportunities, for work opportunities. So if you really want to be a doctor, a lawyer, or engineer, so certificates and passing exams are important, especially yung mga credentials na meron ka to validate na kaya mong gawin yung trabaho. Siyempre, ang hirap naman po magtiwala at magpapagamot ka sa isang doktor na hindi po nag-aral o walang certificate o wala man lamang pong tinapos na degree. Kasi it's actually important na established na bakit kailangan nating makinig sa kanila o bakit kailangan nating magkonsulta po sa kanila. Pero on a larger scale, mahalaga po ang pag-aaral. It's so vital that even our constitution recognize its importance. Kaya nga po sa Article 14 of our 1987 Constitution, it is clear na in-state po dito that the state has the duty to provide quality
and accessible education to all. I just want to highlight lang po three things. One is the statement that the state has the duty. It is the responsibility of the state to what? Yung second point, to provide quality and accessible education. So, pag ipag-usapan natin yung quality and accessible education, makikita po natin dito that education should be accessible sa mga lahat man, anumang lugar yan, lalaki, babae, anumang kasarian, it should be accessible to third point, to all. Pero dagdag ko dun yung question dun sa second point about quality. How could the state or the government ensure that there is a quality education being provided to all? Dito mahalaga, masilipin natin na ano nga ba yung isyong kinakaharap natin ngayon at bakit malaki ang epekto nito sa quality of education that we have. Kasi if you're familiar po dito sa mga vital na mga stories na to, these stories, yung mga batang ito, sa kabila ng mga pagsubok with our education system, as of now, lalo po nagkaroon ng pandemic, they really strive hard na mag-comply. Kahit na kailangan umakyat ng burol o ng bundok just to have signal to submit yung mga requirements, or kahit na walang pera at minimal, mababa pa sa minimum wage ang kinikita ng mga magulang, eh naglalaan pa rin ng pondo o ng panggastos para sa load. Mga kabataan na kahit na share-share lang sila sa module, hindi 1:1 ang ratio, eh nagpapatuloy pa din. Bakit kaya dapat tayo itong silipin? Yes, magandang makita po na may mga kabataan na sa kabila ng mga pagsubok na ito, nagpapatuloy. Pero kung sisilipin natin yung kalidad ng edukasyon with these problems na kinakaharap, eh makikita po talaga natin na ito ay apektado. At yung mga problema pong ito, hindi na bago. Yung problema natin with out-of-school youth at yung problema natin with the quality of education has been a decades-old problem. At meron tayong share of this problem na with our country. Lalong-lalo na po yung mga gaps in education system. So, isa sa malaking problema kung bakit po yung quality of education ay naapektuhan is because of one, overfilled classroom, overwork yung mga students and teachers. Dapat ang ratio lang po is 1:25. Pero as of now, we have 1:31. Tapos for junior high, we have 1:36. For senior high, we have 1:31. 1:31 din. Pero alam niyo po saan mas pinaka-eminent yung problema, lalo dito sa overfilled classroom. Nandito pa po mismo sa sentro, nasa NCR, na kung saan may mga eskwelahan na ang ratio before ay 1:46, 1:45, 1:50 pa nga po eh. And sobrang hirap noon on the teacher side na mag-manage ang gantong kalaking numero ng estudyante. Tapos dagdag pa po doon yung learning condition. Yung iba, walang mga desks, hindi maayos yung room. Kapag umuulan, may tumutulo. Pag malakas ang ulan, binabaha. Ito yung nagiging problema with some of the classrooms na meron po dito sa Metro Manila. And on the teacher side naman, nagiging problema po natin, problema natin dito, yung mga teachers na overburden, maraming pinapagawang requirements. Aside sa pagtuturo, meron pang ibang mga activities na sa kanila na-assign. Plus, yung problema sa compensation and benefits na dapat sana para sa kanila. Dahil mababa yung pagtaas, at hindi lamang po yun. Yung entry level nila, to mid-level, yung salary po nila, parang ang bagal po ng pag-akyat ng mga tranches. So, with these problems, anong nagiging resulta? Pinag-uusapan na nga po natin yung quality of education. Silipin po natin, anong basis po? Bakit natin sinabing yung quality of our education is compromised? Actually, hindi po ito opinion lang. Ito po yung resulta rin po ng mga assessment. Kasi kung titingnan po natin yung datos, so international ranking ng ating education system, tila nga po ba nangungulelat po tayo sa huli? Diba? Nasa latter, bottom part na nga tayo, nasa last part pa o nasa last level pa yung ating performance. Sa PISA, pang ilan po tayo? Out of 78 economies, number one tayo sa dulo.
sa teams, pang ilan tayo? Out of 58 countries, number one po ulit tayo sa dulo. Lagi tayong nasa last. Sa CPLM naman po, nasa bottom half po tayo of the 6 participating ASEAN countries. So, with this, yung performance natin from 2018-2019, nakikita na po natin na ito yung sitwasyon. Mas lalo pa po itong lumalaki. Yung pagbabago ngayon ng mode of learning. Well, with all of this problem, sabi ng ating pamahalaan, meron naman daw tugon na ginagawa. Meron pong tinatawag na K-12 program at meron din pong mga student financial assistance program. Nang sa ganun, with these policies and reforms, eh may angat yung quality of education that we have. Problem is, we have so many policies, limited yung time, and nakikita rin po natin dito yung kahalagahan ng pagkakaroon sana ng well-planned implementation. Kasi even though it is really good on paper, yung implementation nito yung naiiba. And kahit gano'n natin sabihin na no one should be left behind in terms of education, meron at meron pa rin mga kabataan ang napag-iiwanan. At yung pangyayaring ito ay mas lalo pong tumindi nung nag-shift tayo from dating face-to-face classroom session at ngayon napunta na po into digital. Dahil nagkaroon na ng ibang mode of learning, mas lalo rin pong lumaki yung social divide in terms of digital divide. Kasi may flexible learning nga po tinatawag. Yung sabi ito yung parang hybrid. Ang malaking problema po ay nandoon sa tinatawag na distance learning. Kasi po sa distance learning, dahil nga remote learning siya, kailangan ng device at maayos po na internet so that the students and the teacher can interact well. Well, sa kalagayan po natin ngayon, masasabi nga po ba natin na ito ay really feasible and ito ay talagang nakakatulong with improving our performance in terms of education? Well, I would say the data presents a different view on that. Why? Because with this quick pivot to digital learning, marami po ang lalong hindi nabigyan ng access. At as I have mentioned a while ago, mas lalong lumaki yung digital divide. Alam niyo po ba na mahigit 40% ng mga estudyante ang walang pagmamay-aring mga devices? At alam niyo po ba na mula sa mga datos na nakalap, mula even with our Department of Education, na maraming porsyento rin ng mga estudyante na yung kanilang mga device na ginagamit ay hiram o binigay o eto pa po, merong mga nagrerenta. Ibig sabihin, nirerent lang po yung device every session. So imagine, ikaw ay, ang family nyo ay 5 kayo and then may isang breadwinner na naghahanap buhay, maaring ang tatay mo o ang nanay mo. Pagkatapos, minimum wage earner. And then, mag-shift tayo ngayon, papunta tayo ngayon sa digital learning dahil nga sa pandemic. Pagkatapos, kailangan bumili ng device o kung hindi man kaya bumili, mag-renta. And aside from that, kailangan mo pa ng load para magkaroon ka ng data. Imagine the burden sa mga estudyanteng ito. Kaya naman, matindi po ang panawagan, lalong-lalo po yung mga nag-viral ng mga post ng mga estudyante na kung saan tinatanong nila yung mga teachers sila kung may pasok ba because they need to know kung magrerenta ba sila o hindi. Dahil kung wala namang pasok, sayang yung pagrerenta nila ng mga devices na gagamitin. Sayang yung iloload nila para sa internet. Eh, di ba ang load, parang meron po yung validity lang, lalo yung data, hindi po ba? So, meron din po mga panawagan din na sana i-consider din po yung sitwasyon ng mga estudyante na ito kasi hindi naman talaga lahat pare-pareho. Hindi lahat may sariling device, hindi lahat may magandang internet sa bahay, hindi lahat ay afford na magbayad ng load, at hindi po lahat ay nakakasabay. Dahil bagamat maaaring ang iba ay maka-attend ng klase, aarkila po ng cellphone para ng smartphone na gagamitin o tablet, yung mga requirements naman para matapos mo yung mga modules, eh kailangan mo pa rin po ng device para mag-research, para i-accomplish yung ibang mga forms online o magpasa ng mga documents online.
na lalo nagpapatindi po ng burden. And because of this, nakita po natin yung epekto din sa performance. And yung pagkakaroon din po natin ngayon ng digital learning ay nakaka-epekto hindi lamang po doon sa access, pero meron din po itong epekto mismo sa mga estudyante at mga guro. Dahil sa isang pag-aaral po na ginawa ng movement for safe, equitable, quality, and relevant education at ng Alliance of Concerned Teachers, may kita po yung natin yung epekto nung distance learning na to at kung bakit, ano yung epekto naman po nung laging Zoom at laging online ang nagiging mga sessions. Batay po sa kanilang pag-aaral na ginawa, 54.7% ng mga student na respondents sa pag-aaral na to nagsasabi na itong distance learning ay may epekto na sa kanila physically at psychologically, mentally. Hindi lamang po yun. 33.4% sa kanila ang nagsasabi na nagkakaroon na sila ngayon ng problema in terms of relationship nila with their family because of this setup. And hindi lamang po estudyante ang tinitingnan natin dito. Silipin po natin ang epekto nito sa mga educators. So kung dati, multiple burden na yung nararanasan nila, ngayon additional burden pa. Because even them, kailangan po nila magkaroon ng maayos na internet services. At ang hirap po magturo. Habang yung mga estudyante mo ay nagko-connect, disconnect, yung iba bigla na lang mawawala. Tapos kailangan nyo mag-catch up with your lessons. Ito yung pagsubok na kinakaharap din nila. And that is why 70% of the educators na responded ng pag-aaral, responded ng pag-aaral na to, nagsasabi na may epekto na din sa kanila physically, psychologically, and mentally itong ganitong setup. And because of this problem na kinakaharap, students and teachers are calling for considerations. They're calling for compassion with our leaders, with the Ministry of Education or Department of Education, na iba na nanawagan nga po sana magkaroon ng mass promotion. Pero itong mass promotion na po kasing ito ay hindi po nabigyan ng ganong consideration at natuldukan po not approve. Hindi rin po na-approvehan yung academic freeze. And kahit na gana pong sinasabing naapektuhan yung capacity to learn, lalo po sa ganitong setup, hindi naman po ito nabigyan na ng pansin, lalo yung call for academic freeze, because our government, especially the Department of Education, is claiming na meron namang learning opportunities na available para sa lahat. So still daw, no student shall be left behind. Meron namang available na mga modules and support from the national government down to the region, to the local government, for the students. Well, sabihin natin, i-check natin itong claim na to na merong learning available ba talaga para sa lahat. Eh, tingnan natin siguro best na marinig natin from those people na nakakaranas po nito ng gantong sitwasyon. And true enough, call pa din na naapektuhan talaga yung quality of education with this setup. Hindi lamang po yun. Meron ding lumabas na mga balita na merong problema yung mga modules na ibinibigay sa mga estudyante, affecting also their quality of learning. Kaya naman, di ba, ang sinasabi po ng mga eksperto, na ilang mga magulang, na iba pa din talaga pag nasa classroom eh. Iba pa rin talaga kapag face-to-face natututo yung mga bata. So ang iba nananawagan na bakit kaysa isipin natin paano aayusin ang distance learning, ayusin na lang natin kung paano ligtas na makakabalik sa pag-eskwelahan ang mga estudyante. Paano ligtas na sila ay makakapag-aral ulit na hindi kailangan gumastos para sa load. Hindi kailangan bumili pa ng mga devices. And face-to-face natututo sila ulit sa kanilang mga teacher. Well, ito po sana yung mga maaari pang makonsider. Pero ang pinagpapasalamat naman po natin sa kabila po ng mga pagsubok na to, meron po tayong mga institusyon, organisasyon, mga foundations na kagaya po ninyo na nagbabahagi kung anong meron po
at maaaring mabahagi nung sa ganun eh, matulungan itong mga mag-aaral na to to catch up. Matulungan ang mga communities to catch up. If you allow me lang po ha, kasi sa totoo lang, really a fan of this institution, yung Yellow Boto po. Kasi nung wala pong pandemic, what they do is yung mga estudyante sa isla, dadalhin nila sa sentro gamit yung kanilang mga bangka, yung Yellow Boto. Nang sa ganun ay makapasok itong mga mag-aaral na to sa mga eskwelahan ng maayos. Hindi kailangan lumangoy, hindi kailangan mabasa ang mga gamit. At ngayon nagkaroon ng pandemic, ang ginawa naman nilang approach, edukasyon naman ang inilapit nila sa mga kabataan itong nasa isla. Sila ang nagdadala ng mga modules, sila ang nag-provide ng mga modules at ng mga device na kailangan ng mga batang ito. Nang sa ganun po ay magpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagkatuto. Ganon din po yung ibang mga corporations na nagbahagi po ng kanilang resources, nag-sponsor ng mga tablets, nag-sponsor ng mga devices, nag-sponsor ng reprinting ng mga modules. And saludo po kami sa ganitong mga inisyatibo. Dahil sa kabila ng mga kakulangan, eh may mga kababayan tayo, merong mga organisasyon, merong mga korporasyon na handang magbahagi para sa mga nangangailangan. Kaya po, saludo po kami ng inyong institusyon, lalong-lalo na po sa pagkakaroon ng corporate social responsibilities ng mga korporasyon natin upang mas lalong matulungan may angat ang kalidad ng pamumuhay ng mga communities na meron tayo sa ating bansa. Pero sa kabila po ng mga inisyatibo na to na pinagpapasalamat po natin, ang isa po dapat natin din sanang tignan ay kung paano natin ba masasolusyonan talaga ang problema? At yung pagtatanong na bakit nga ba tayo umabot sa gantong sitwasyon? Bakit kung decades old problem na ang problema rin sa edukasyon, eh hindi pa rin natin nasusolusyonan? At ano bang pwede natin gawin ngayon? Alam niyo po, itong mga reforma na ito for education, it is really a priority. Kaya nga po even with sustainable development goals, pang-apat ang edukasyon eh. Kasi not only us, but also other countries and countries around the world recognize the importance of education. And education is so important. Kaya naman even UNICEF are calling out countries na ang pagbubukas ng mga eskwela na hindi na nakakapag-antay. UNICEF are calling na reopening of schools cannot wait. Kailangan na natin buksan ang mga eskwelahan na to at ang pag-isipan ay kung paano ligtas na makababalik eskwela ang ating mga mag-aaral. Because we recognize also na not everyone has access to stable internet and devices na kailangan for distance learning. Education is so important. Kaya naman maging ang ibang mga institusyon are doing their share by doing studies, feasibility studies and consideration even in policies so that the schools can now open and the schools can now operate. Hindi na nga po bago yung problema eh, kasi amidst pandemic, meron na po mga suggestion. Meron na pong suggestion mula po sa kabataan party list, meron na pong suggestion mula sa ito, National Union of Students of the Philippines at maging yung One Sambayan Youth. At yung ating tinatawag na six will fix, hindi po ba? Well, isa lang po ang malinaw. Malaki ang magagawa po ng pagpili natin ng mga leader sa susunod na eleksyon. Nang sa ganun, kung hindi man po totally matuldukan ang problema to sa edukasyon, pero at least umaakyat at nag-move forward na tayo, meron ng progress. Mahalaga po na ang pipiliin nating mga leader ay yung nagbibigay prioridad sa edukasyon, lalong-lalo po sa pagtulong sa sektor na ito sa pamamagitan ng mga policies, sa pag-allocate ng budget. At not only that, kailangan po natin ng leadership na kung saan nag-invest na yung quality of education na pinoprovide ng ating mga institution, ng ating learning institution, ay accessible to all. Ang mga infrastructure ay abot kaya ng mga mamamayan na papuntahan. Ang mga serbisyo ay nakakarating saan mang sulok ng bansa. At pinuno
na merong lead crisis management na handang mamuno, lalong-lalo po sa mga sitwasyon na kagaya ito na meron tayong pandemic. Ang problema po kasi, hindi po pwede laging trial and error. At hindi pwede kung nandito na sa kuna, doon ka na lamang po kikilos. Mahirap pong ganito ang gagawin nating approach at hindi tayo handa. Wala pong mga katalo sa paghahanda, lalong-lalo po sa mga gantong sakuna at sitwasyon. Mahalagang prepared. Mahalagang kung ganito, merong bagyo, merong pandemic na kagaya kung naranasan natin ng COVID, ay merong plano, may handa tayong platforms kung saan natin ilalagay at magpapatuloy pa rin ang pag-aaral ng mga kabataang Pinoy. Mahalaga po na ang ating pinuno ay hindi lamang po nakatingin sa kasalukuyan. Kaya niyang magkaroon ng oversight. Kaya niyang tignan kung anong mga posibleng problema ang kakaharapin natin in the near future at paghandaan ito. Kailangan po natin ng liderato na merong plano at merong kakayahan na gawin po ang mga planong ito. Well, magandang silipin din po natin. Balikan lang po natin ng mabilis. Ano nga i-highlight yung mga na tayo. And another thing is paano ba ang sitwasyon natin ngayon, lalong-lalong meron ng social o meron ng digital divide? Hindi na makakapag-antay pa na lagi na lamang po tayong nasa digital learning o distance learning. Dahil isa po ang isang tunay na issue dito ay yung pagkakaroon natin ng digital divide. Kagaya po nabanggit ko kanina, more than 48%. Higit 1 milyong kabataan hindi na po nagpatuloy sa pag-e-enroll ngayon because of this digital divide. And 48% ang mga naka-enroll, ang mga 48% ng mga enrolled did not own yung mga devices sa kailangan for distance learning. And budget, lagi tayong merong shortage po dito, no? Kasi kahit sa module, nare-restrain po yung 1:1 module system per student. And some of them are forced na maging sa mga learning module na to ay share-share na lang. Na sana po ay dapat na hindi natin sitwasyon. Well, silipin po natin ang mabilis lang. Meron po tayong, silipin natin yung 6 na kumakandidato at nag-a-apply na maging susunod na pangulo po ng bansa. Tignan natin sino sa kanila yung meron ng sinasabi patungkol sa mga issue na to at ano yung kanilang plataforma para solusyunan. Hayain niyo pong basahin ko yung ilan sa mga nakalap po naming impormasyon. Si Vice President Lenny Robredo, sabi niya, for education, itataas ang test scores ng mga mag-aaral sa math, science at reading. Maglulunsad ng isang National Learning Assessment Program at iugnay ang nutrition sa mga outcome na pang-edukasyon. Well, idagdag daw sa senior high school ang kurso ukol sa maritime study industry. Tutok sa dekalidad ng primary at secondary education, palakasin ng STEM, suportahan ng mga kababaihan, suportahan pribadong sektor, at sa kabuuan, dapat baguhin natin ang curricular at kurso para sa yung kurso ay nakaayon sa plano ng pagbabago ng ating ekonomiya. At dagdag pa po din yung fund quality education at all levels. Sa kasalukuyan naman po, wala pang no platform in writing pa si dating Senator Bongbong Marcos, ganyan din po si Senator Manny Pacquiao at si Senator Ping Lacson.
kay Mayor Manila Mayor Scomoreno naman, sinasabi niya na kaya lahat ng build sa kanya, itutuloy niya daw yun. Ang kanya naman, it to include build on housing, on schools, on hospitals. So para kay Manila Mayor Isko, invest in early childhood education and development, all academic levels and textbook programs to focus on STEM, and adapt more concise curricula for history and social studies. So sa palagay nyo, sino kaya sa kanila ang pasok sa mga qualities na hinahanap natin, natutulong na ayusin ang problema natin sa ating edukasyon? Pero bago yon, balik po muna tayo sa ating host. Atin na tunghayan ang sunog kilay, sunog tulay. Bago tayo magpatuloy sa susunod na module, let's take a 5-minute break. So it's now 10:12. Let's be back at 10:17. Taon, dugo sa kanyang kamay, hinugasan ng sabon, nalulunod na sa utang, hirap na lumangoy ang tanong, kamusta na kayo, kababayan kong Pinoy? Taas lang ang mga nakikinabang, pagdating sa baba, puro tira-tira lamang, isang sako ng bigas, naging isang butil na kanin, ito na lang ba palagi ang matitira sa amin? At tunay na sakit ito ang ating gobyerno. Lahat na lang ng bagay gagawin agresibo. Ang daming taong bayan na wala ng trabaho. Ang taas ng mga budget, tingin nga ng resibo. Paano na yung susunod na henerasyon? Bakit di bigyan toon ang ating edukasyon? Ibang klase, bayad siguro, di balanse. Ang daming nang naghihirap na estudyante. Paparating na alon, panahon na natin taran at umaksyon. Lika na bumoto na tayo sa eleksyon. Di mapipigilan to ng pagbabago. Kabataan ang maririnig, katotohanan ang mananaig. Huwag dapat kalimutan na ito ang ating laban na kinakailangan natin para sa kinabukasan. Kabataan ang maririnig, katotohanan ang mananaig. Oras na tayo na, boto mo'y mahalaga. Kung hindi ngayon may kilos, kailan pa ba? Kailan pa ba? Kailan pa ba? Kailan pa ba? Itong daan ay dapat natin natahakin. Sa balot ang maiiwan tatak natin. Ito ang ating pagkakataon para sa pagbabago, kaya huwag natin palipasin. Tayo na't sumigaw para sa pinatahimik. Sama-sama tayo dito sa ating laban kapipisig. Ang ating lakas ay makikita na nila. Ang bukas natin ay daluyin ng tinta. Ito ang papel natin bilang Pilipino. Huwag maniwala sa peking puro pangako. Dapat iboto ang mga tamang kandidato. Ito ang ating oras para bumangon. Kabataan ang maririnig, katotohanan ang mananaig. Dapat kalimutan na ito ang ating laban na kinakailangan natin para sa kinabukasan. Kabataan ang maririnig, katotohanan ang mananaig. Oras na tayo na, boto mo'y mahalaga. Kung hindi ngayon may kilos, kailan pa ba? Ano na bang naganap mga nakaraang taon? Dugo sa kanyang kamay, hinugasan ng sabon. Nalulunod na sa utang, hirap na lumangoy ang tanong. Kamusta na kayo, kababayan kong Pinoy? Taas lang ang mga nakikinabang. Pagdating sa baba, puro tira-tira lamang. Isang sako ng bigas, naging isang butil na kanin. Ito na lang ba palagi ang matitira sa amin?
At tunay na sakit ito ang ating gobyerno. Lahat na lang ng bagay gagawin agresibo. Ang daming taong bayan na wala ng trabaho. Ang taas ng mga budget, tingin nga ng resibo. Paano na yung susunod na henerasyon? Bakit di bigyan doon ang ating edukasyon? Ibang klase, bayad siguro, di balanse. Ang daming nang naghihirap na estudyante. Paparating na alon, panahon na natin tara na tumaksyon. Ligan na bumoto na tayo sa eleksyon. Di mapipigilan to ng pagbabago. Kabataan ang marilinig, katotohanan ang mananaig. Huwag dapat kalimutan na ito ang ating laban na kinakailangan natin para sa kinabukasan. Kabataan ang marilinig, katotohanan ang mananaig. Oras na tayo na, boto mo'y mahalaga. Kung hindi ngayon may kilos, kailan pa ba? Kailan pa ba? Kailan pa ba? Kailan pa ba? Itong daan ay dapat natin natahakin. Sa balot ang maiiwan tatak natin. Ito ang ating pagkakataon para sa pagbabago, kaya huwag natin palibasin. Tayo na't sumigaw para sa pinatahimik. Sama-sama tayo dito sa ating laban kapipisig. Ang ating lakas ay makikita na nila. Ang bukas natin ay daluyin ng tinta. Ito ang papel natin bilang Pilipino. Huwag maniwala sa peking puro pangako. Dapat iboto ang mga tamang kandidato. Ito ang ating oras para bumangon. Kabataan ang marilinig, katotohanan ang mananaig. Huwag dapat kalimutan na ito ang ating laban na kinakailangan natin para sa kinabukasan. Kabataan ang marilinig, katotohanan ang mananaig. Oras na tayo na, boto mo'y mahalaga. Kung hindi ngayon may kilos, kailan pa ba? Nandito na ba tayong lahat? Pwede bang mag-thumbs up kayo kung ready na tayo sa pagpatuloy ng ating diskusyon? Muli, narito si M. Bagual para talakayan ang susunod nating module. Right. So, natapos na tayo sa usaping sunog kilay, sunog tulay. Ngayon naman pag-usapan po natin ang sabi nga namin, palasyo ng kwago. Sige. Familiar po kayo sa kasabihan na mabuti nang tumira sa bahay na kubo kesa namang tumira sa bahay na bato o palasyo, pero ang nakatira naman ay kwago. Marahil marami pong maraming interpretasyon po dito, no? Pero one thing is common. Dito hina-highlight yung pagkakaroon ng materialismo o pag-focus doon sa mga material na bagay kesa sa mga mas essential, yung relasyon sa pamilya, relasyon sa komunidad, at pagkakaroon ng matibay na samahan at pagtitiwala. Ngayon, so pinag-uusapan na rin po natin yung pagtitiwala. Yung sunod nating topic po kasi may kinalaman po sa transparency and accountability. So, mabilis lang, paano niyo po di-define yung accountability and transparency? So, to help you guide with that, sabi nga eh, ito po is a pair like no other. So, specific, yung transparency daw ay nangyari when decisions are taken, their enforcement are done in a manner that follows rules and regulations, informations are freely available and directly accessible, especially to those people na magiging apektado ng mga decisions na to at ng enforcement, and enough information provided that is, you know, easily to understand for the participants, di ba? So, second, pag pinag-usapan naman natin yung accountability at transparency, sabi nga, ito yung partners daw, merong forever, dapat lagi pong magkasama. It is important to discuss about it at silipin po yung issue na to, because not only that we trust people, lalong-lalo na yung mga nasa gobyerno because of transparency and accountability, but also it is clearly stated in our constitution na
public office is a public trust. Kaya those people in the government, those people in the position should maintain the public trust. Kaya mahalagang mahalaga yung transparency and accountability, because of that, makikita na merong checks and balances na ginagawa ng bawat ahensya yung kanilang tungkulin, and they're using the resources na mula sa buwis sa mga tao for its rightful cause. So mahalaga yung checks and balances. Kaya nga po, even sa setup ng ating pamahalaan, di po ba, meron pong checks and balance sa ating legislative, executive, and judiciary. Well, kahit may gantong checks and balance, isa pa rin po nagiging problema natin talaga dito sa bansa natin ay yung pagkakaroon po ng corruption. Sabi nga, yung corruption daw is defined na as the use of public resource or public office or private gain or yung paggamit ng mga positions or rank or status for personal benefit, maaaring through bribery, extortion, fraud, or ano pa. And based on the study conducted by Transparency International, tayo po ay nasa 115th over 180 countries in terms of transparency. Well, nagsilipin pa po natin ang ibang mga datos. Dahil ang institution po na ito, yung binabanggit ko po kanina na Transparency International, meron din silang ginawa po na Corruption Perception Index sa iba't ibang administrasyon na meron tayo. Simulan ko na po siguro sa term ni President Ramos. Ang rank natin ay 55 as of 1998. Pagdahon ni President Arroyo, tayo pinakamataas. Mas mataas po yung score, meaning mas perceived as corrupt po yung administration, ha. So nung panahon po ni President Gloria Macapagal-Arroyo, tayo pinakamataas, where we have 146. Panahon ni President Aquino, bumaba po ito ng 101, and yung current administration daw as of 2021 ay 115. So 115 ang ating score. Well, paano ba nangyayari ito? Dapat po kasi yung buwis na binabayad po natin, kanina doon sa video natin na anong ambag mo? Andun yung pagbabayad po ng buwis, di po ba? Yung certain percentage po niya dapat napupunta po sa local government, and then another percentage ay napupunta po sa national government. Kasalukuyan nagiging 60-40. 60 sa national government, 40 sa local government. Ito po ay dapat napupunta sa mga serbisyong bayan, sa mga social services, sa pag-ooperate ng government to secure peace and order, and all. Pero with corruption, itong mga taxes natin na ito, imbis na mapunta po sa mga social services, ay napupunta po sa bulsa ng iilan. And anong nangiging epekto? Because of corruption, marami pong serbisyo na dapat sa tao, o serbisyo para sa mga mamamayan at pamilyang Pilipino, ang hindi nakakabot sa mga pamilyang ito. And ano pang ibang cause of corruption? Because public fraud reflects not only types of government of the country, but also apparent situation of the millions of Filipinos who are under this type of leadership. So merong political cost na kung saan yung freedom at yung rule of law ay hindi po nasusunod. Meron din pong social cost na kung saan yung participation at yung trust sa government ay nagiging mababa because of that. Environmental cost, because hindi tayo nagkakaroon ng chance to have a healthy environment and sustainable future. And yung pinakaramdam natin, yung economic cost, yung opportunity to build and grow wealth. Marami sa ating kababayan ang nananatiling mahirap. Marami sa ating mga magsasaka ang walang sarili pa rin mga lupaing sinasaka at laging may Panginoong may lupa. And hindi din sila nabibigyan ng mga serbisyo tulad ng mas maayos na edukasyon upang sa ganun ay mas meron silang kalayaan pumili ng kanilang kinabukasan. Ito ang nagiging epekto po ng korupsyon. And kaya naman, ang ating konstitusyon, malinaw po na naglalagay po ng mga safeguard or controls nang sa ganun ay maiwasan ito. Kaya nga sa Article 11, Section 17 po ng ating konstitusyon,
malinaw po na bawat opisyal, public officials or employees and employees ay required to file SALN o yung Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth. Pero tila ba parang problema po ito sa iba? Because there are news na may mga politicians tayo na hindi po, o mga leader, na hindi nagpa-file ng SALN nila. Di ba nga po may mga call na sana transparent sa pagpapakita ng kanyang SALN. Dagdag pa po dito, may mga membro ng gabinete na hindi po nagpa-file ng maayos ng kanilang SALN. And imagine, may mga Filipino billionaires na nasa Panama Papers Database. Alam niyo, basahin niyo po ito. It's really a good read. Lalo-lalo kung pag-uusapan po ay transparency and accountability. And moving forward, yung transparency of truth and facts. Sa sinasabi po ng Bloomberg dito, they reported that the advent patriotic trolling during Duterte administration includes inauthentic pages harassing individuals or posting fake news. Based po sa pag-report ito ng Bloomberg, sinasabi po nila na merong ginagamit ang trolls o yung trolls making para tirahin on social media, ipahiya itong mga nagko-call out sa gobyerno. Some of the incidents po na nangyari ito, yung nagkaroon ng troll for unfollow Rappler na naging viral, and yung mga posts like "I want Maria Ressa to be raped repeatedly to death" after Maria Ressa made the article "Propaganda War Weaponizing the Internet", at yung mga fake endorsement by the Pope, lalo yung kay Pope Francis, na even with the Pope daw or endorsing the administration. Saka yung mga troll ng mga campaigns, lalo dun sa mga arrest Leila de Lima, na kung saan hindi na based on truth and facts, but rather based on ano yung viral, ano yung maraming post, at ano yung binabasa at paniniwalaan ng maraming Pilipino. Dito nagiging lalang totoo yung pagkakaroon po ng historical revisionism. And siguro, usapang tao sa tao. Tanggalin na po natin yung mga datos na to. Tanggalin na po natin yung mga data na to. Paano ba tayo nagtitiwala sa mga tao sa paligid natin? Paano ba tayo nagtitiwala sa ating kaibigan, sa mga colleagues, sa mga teachers, sa mga superiors, sa mga partners? Meaning kahit po yung romantic partners, ah. Di ba nagtitiwala tayo because pinanindigan nila yung mga sinasabi nila? O yung kung ano man yung pinangako, yun po yung tinutupad. At kapag hindi po natupad yung mga pangako ito, dito na po nasisira yung tiwala. Unti-unti na nasisira yung tiwala. Ngayon, kung ganun tayo sa mga tao sa paligid natin, what more dapat sa ating mga pinuno, lalong-lalo sa local government at national government? Because bago natin sila ihalal, ang dami nilang mga pangako. Ang tanong, nasa na kaya yung mga pangakong yun? Batay po sa aming pagsasaliksik, meron din po talaga tayong mga, o meron mga pangako talagang napako. Ito, hindi naman po ito galing sa amin yung mga words po na ito. Don't take us wrong na kami po ay anti-Duterte. Pero marami po kasing pinangako yung ating kasalukuyang Pangulo na nakita natin na hindi po natupad. Lalo po yung mga 3 to 6 months, tapos na ang problema ng kriminalidad, problema ng droga, yung mag-jet ski papunta sa ating mga isla na ngayon ay magiging hot topic o hot topic dahil nga merong conflict sa China. Pero nung nasa posisyon na, nagbago na ang statement. Pinapakita lamang po namin ito dahil ngayong darating na eleksyon, buboto po ulit tayo ng susunod po nating presidente. Buboto po ulit tayo ng susunod na pangulo ng bansa. At ayaw naman po sana natin na itong mga pangakong napakong ito, na mga pinapangako ngayon, mga plataforma at programa, ay hindi po matutupad. Kaya piliin po sana natin yung meron ng track record na tumutupad po talaga sa pangako. Meron ng track record na meron po talagang ginagawa. Kasi sino po bang pipiliin natin? Itong mga pinuno natin na involved sa mga issues kagaya ng Farmady, mga na-convict, at napatunayang may kaso sa graft and corruption,
yung ayaw na maimbestigahan ang kanilang mga aktibidad na ginagawa. So, isa po ito sa mga i-consider po natin sa pagpili po ng ating mga pinuno. Malinaw naman po na yung mga leader natin o leader bansa ay hindi po mga santo. We know that. Pero ang nagiging problema lalo sa ating sistema ngayon ay yung pagkakaroon po ng padrino system na kung saan ang mga napapabura at nakikinabang sa mga nasa posisyon, eh patuloy na sila ang pinipili para magpatuloy din yung kanilang napapakinabangan. Sa ating bayan. Dagdag pa po dito, yung pagkakaroon ng mga oligarchs na siyang lalong nagpapainting ng problema pong ito pagdating sa korupsyon. Kaya naman po, di ba, may mga balita na, kung tinignan niyo po itong next slide ko, familiar naman po ay siguro dun sa mga balita na it's because of this pandemic, it's because they have access or connection with those people in power at sa administration natin ngayon. Na kaya naman, hindi maiwasan na yung ilan sa ating mga kababayan ay nagkukumpara na parang yung nauulit lang daw yung nangyayari nung panahon ni President Marcos sa panahon ngayon ni President Duterte. Kasi kung noon ay mga yung mga cronies, ngayon ay may mga cronies pa din. At sino daw ang talo? Ang taong bayan. Dagdag pa ang problema ng binabanggit ko pong political dynasty na kung saan nagkakaroon na po tayo ng real-life Game of Thrones. At yung dynasty po ngayon, political dynasty, nagbabago ng itsura. Meron na pong fat and thin dynasty. Yung fat dynasty na siyang nagiging eminent po ngayon, ito yung, hindi, simula ko yung thin. Yung thin dynasty, ito yung mayor, for example, ang mayor ang tatay. After ng termino, tatakbo ang asawa, tatakbo ang anak. Ito po yung teen dynasty. Yung fat dynasty na mas malala at mas problematic kasi mayor ang tatay, tumatakbong congresswoman ang nanay o ang asawa niya, ang anak councilor, ang anak board member. Dito may kita po natin at the same time, itong mga magkakamag-anak na to are holding power. Ang problema, nawawala na yung check and balance. Paano mo i-check at i-call yung attention ng congressman na may ginagawang violation kung siya ay asawa mo? Paano mo i-correct ang corruption, lalong-lalo na doon sa mga sumunod na level, mga councilors, kung isa doon sa mga councilor na yon o dalawa ay anak mo? Paano ang check and balance kapag kamag-anak mo yung nakaupo na dapat ay sumisilip kung ginagawa mo ba ang tama? Ito po ang nagiging epekto ng political dynasty sa ating bansa. At hindi po ito sa iisang lugar lang. Dahil sa pag-aaral po na ginawa ng Ateneo School of Government, at tila ba kung nasa ng political dynasty, nandun din po ang kahirapan. Bagamat may mga political dynasty po na sabihin natin iba ang epekto dahil napaunlad po nila yung syudad, pag sinama-sama po natin in general, sabi ng Ateneo School of Government, ang kabuang epekto nito ay hindi maganda. Kahirapan ang siyang dulot ng political dynasties. Tapos, sa dagdagan nyo pa ng kaso ng pandemic na kung saan may isang kumpanya kagaya ng Parmalee na kumita ng billion-billion with overpriced PPEs. Tila nga ba may corruption po talaga nangyayari? Kaya naman, ang panawagan, kung gusto po natin magtagumpay itong mga taong ito, huwag ko lang tayong gagawin. Pero kung gusto nating mabago ang sitwasyon ng bayan natin, bilang mga taong may gustong gawing maganda para sa ating bayan, hindi natin dapat hayaan ang mga taong ito na manatili sa posisyon. Hindi natin dapat hayaan na manatili ang gantong sistema po sa ating lipunan. Dapat po tayong may gawin. Hindi po pwede na itong mga nasa posisyon, they're in the public office. Dapat ang meron po tayo, mga leader na merong puso for saan? For the improvement and progress ng ating bayan.
Kaya naman, silipin po natin maigi yung ating mga kandidato ngayon. Silipin po natin maigi kung ano bang mga qualities ang hinahanap natin. Pumili po sana tayo ng mga pinuno na in-honor ang public trust. Pinuno po na nag-exemplify ng transparency. Hindi yung meron tayong batas for salin pero sila mismo ang hindi sumusunod. Yung nirerespeto at lalong pinapalakas po yung independence ng mga branches ng government na hindi pinapakalamat at hindi pinapolitize. At may matibay na plataforma para labanan ang korupsyon. Nakita naman po natin ang epekto na ng korupsyon sa ating bayan. Ang mga pondo para sa mga eskwelahan, para sa mga programang pangkalusugan, programa para mapaunlad ang ating ekonomiya ay napupunta lamang sa bulsa ng ilan. Iilan lamang ang nakikinabang. Kaya naman po, sana dagdagan po natin ang ating suporta sa paghahanap ng mataas na quality for public service. At i-advocate din natin, nalaban na po natin yung padrino system at pagsuporta sa pagputol na po ng political dynasties sa ating bansa. Ngayon, silipin po natin. Babalikan ko po yung kabuuan ng good issue natin sa good governance. Mahalaga accountability sa mga public officials because public office is a public trust. Nakita po natin ang kahalagahan ng pag-release ng salin kasi ito ay required to all public officials and employees. Nakita natin ang epekto ng political dynasties at sa pag-aaral po ng Ateneo School of Government, merong niya, she will push for the full disclosure bill and if it's not yet enacted to bill, she will release on executive order. She also reiterated that public office is a public trust and background checks should be done even if election period or not. Sabi ni Caliodi, hold each official accountable for all violations that they have done during their tenure. Remove president's power to appoint heads of constitutional commissions and even members of the judiciary. Sa kampo naman po ni dating Senator Bongbong Marcos ay wala pa pong pronouncement or any platform in writing. Sa kampo naman ni Senator Manny Villar, his administration will have a dependent and honest person in each branch of the government and automation of all government agencies. Walang no pronouncement reported but isa sa mga nakasulat na in platform ni Mayor Manila Mayor Scomoreno ay pag-ensure that the citizens are heard, merong public data na accessible, and simplify government processes through digitalization and automation and through reviewing and updating existing laws and removing redundant and outdated ones. Sabi naman ni Senator Lacson, the palakasan culture should be stopped. Of all government processes. But as of now, wala pa rin pong platform in writing pertaining to transparency and accountability. So, mga kasama, mga kapwayang professional, I hope ay meron kaming naibahagi sa inyong maganda for this session. At mula sa dalawang isyong tinalakay natin, ay somehow meron na kayong napifigure out o napipicture na sino nga ba sa mga candidates, not only for national but local government, ang kayang magresolba ng mga problemang ito sa kanilang nasasakupan. Manatili po tayo magpalitan ng suggestion at mga ideas at magdalakay. At hayaan po natin sa darating na eleksyon, kabataan ang maririnig at katotohanan ang siyang manalay. Yun lamang po at ibabalik ko po muna kay Mika. And that was M. Bagual. Thank you very much. I hope marami kayong natutunan from the discussion dahil ang susunod nating activity ay isang game na jam-packed ng mga questions from our lessons today. So pumunta na lamang tayo sa kahoot.it at i-enter ang game pin na ipapakita namin. Ayan, so ang game pin ay 4, 3, 6, 6772.
Okay, you can join at www.kahoot.it, or if you already have the Kahoot apps on your devices, you can simply input the game PIN. I encourage you all to join because may prize ang mga grand winners natin. Ayaw nyo yun? May natutunan na kayo today, may iuuwi pa kayong prize. I encourage you all to join the game also because you all learned something new today. So what better way to exercise your brain than through a game? I'm sure you're all excited and thrilled after that discussion. So habang suot nyo pa yung thinking caps nyo, join in the game na. Ayan, so we have two participants. Let's see if we can make that more, okay? So you can join at www.kahoot.it, or if you already have the Kahoot app on your devices, you can simply input the game PIN 436-6772. Ayan, meron na tayong 3 participants. Dagdagan pa natin yan, guys. Kasi meron tayong 3 winners. Para namang hindi lang sila yung nagaano. Hindi lang sila yung maglalaban for the prize. So I encourage you all to join the game para ma-practice talaga natin yung natutunan nyo today, okay? So join at www.kahoot.it, or if you already have the Kahoot app on your devices, simply input the game PIN 436-6772, okay? So far, 3 pa rin yung participants natin. Dagdagan natin yan, guys. Okay, for our participants here, kindly join in the game. May pa-prizes kami sa inyo. Ayan, now we have 4 participants. I think we can go more. Okay, so join at www.kahoot.it. Okay, so 4 participants. Sino pa ba yung mga participants natin na wala pa dyan? Okay, let's check. Also, meron ano, may prize tayo, may surprise from YouthLED. Surprise, kasi surprise talaga ang prize natin. Kaya mas masaya kasi hindi natin alam ano yung nasa loob ng ibibigay sa atin. Malay nyo kung ano yon. And you just went here to learn more about voters education, but you're going to go home with a surprise, o, diba? So now we have 6 participants, okay? So join at www.kahoot.it, or if you already have the Kahoot app on your devices, simply input the game PIN 436-6772. Okay, to Mel Rose. No, you don't need the app. You can go to your browser and input www.kahoot.it. Tapos magpapakita na yung window where you can input the game PIN for today. Ayan, now we have 7 participants. Okay, so sa mga gustong humabol na lang, go lang, but I will be starting the countdown already, okay? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Let's start the game. So for our first question, access to quality and affordable education for all is an example of which SDG? Is it
quality education for red, decent work and economic growth for yellow, gender equality for blue, or partnership for the goals for green? So the answer is quality education. So our top scorers are Yel, Den, and Juan. Okay. So the next question is, kumpletuin ang pahayag ng UNESCO, blank schools cannot wait. So is it distance learning for red, closing for yellow, reopening for blue, or alternative learning for green? Parang inulit-ulit to ni M kanina. Kailangan na alala nyo. So the answer is reopening. Let's see who are our top scorers. So it's Danielle and Billy. So for our next question, ilang porsyento ng mga guro ang nagsabing masama ang epekto sa physical at mental health ng distance learning? Is it 80% for red, 26% for yellow, 70% for blue, or 50% for green? Ayan guys, kaya kailangan nakikinig talaga kayo sa mga details ng facts na binibigay. The answer is 70%. Our top scorers are Den, Billy, and Juan. Okay, so true or false, distance learning is remote learning between the student and teacher who are far away from each other. Is it true for blue or false for red? Ang bilis sumagot. Mukhang alam nyo talaga yung answer. Mga winners talaga tayo lahat dito. The answer is true. Okay? Our top scorers are Billy, Den, and Juan. So for the next question, true or false? Ang edukasyon ay isang karapatan at hindi pribilehiyo. True for blue or false for red? Grabe, mas mabilis sumagot dito. Mukhang maraming natutunan. Okay? So the answer is true. Our top scorers are Billy, Den, and Juan. For the next question, all public officials and employees, whether regular or under temporary status, are required to file A, business permit for red, NBI clearance for yellow, statements of assets, liabilities, and net worth or SALN for blue, certificate of candidacy for green. Alin kaya dyan? So the answer is SALN. Our top scorers are Billy, Den, and Yel. For the next question, a form of favoritism referring to partiality towards friends and associates. Is this cronyism for red, bias for yellow, nepotism for blue, or welfareism for green? Mukhang nakasagot na ang lahat. Grabe, iba talaga ang impact. Okay, so the answer is cronyism. Our top scorers are Billy, Praise, and Den. For the next question, true or false, political dynasty is a root cause of poverty in the Philippines. Is it true for blue or false for red? Alin kaya dyan, guys? Based sa mga natutunan nyo earlier. So the answer is true. Let's see who are our top scorers. So it's Billy, Den, and Yel. So for our next question, the abuse of entrusted power for private gain as defined by Transparency International. Is this extortion for red,
accountability for yellow, corruption for blue, or bribery for green. Ayan, may hint ata sa photo namin. The answer is corruption. Okay, so our top scorers are Billy, Den, and Rudy. So for our next question, and last question, the three separate and sovereign yet independent branches of the government are the executive, legislative, and is it the embassy for red, the judiciary for yellow, the republic for blue, or the parliamentary for green? Okay, so it's the judiciary. Let's see, sino ang winners natin? So for third place, we have Yel. For second place, we have Den. And for first place, we have Vili. Okay, so congratulations to our winners. Okay. So para sa mga gusto, pwede rin kayo maging partner ng Now You Vote 2022. Mag-organize pa tayo at palayuin at palawakin pa ang mararating ng inisyatibang ito. Volunteer now at bit.ly/nowyouvolunteer2022. Maaari ring makipag-ugnayan sa aming email na secretariat.nyv@gmail.com. Maraming salamat muli mula sa puso at kalooban ng Now You Know PH at Now You Vote 2022. So check the screen, take a screenshot for our details. Tuloy-tuloy lang ang ating makabuluhang talakayan. We'll see each other again as we engage everyone to be part of our post-information drive survey. Please don't forget to like and follow the official NYK Facebook, Twitter, and Instagram. Maraming salamat po sa inyong lahat. Alright, maraming salamat Em and Mika sa pagpapadaloy ng ating webinar ngayong araw. So we will now open the Zoom chat webinar Q&A. So if any, kung meron po tayong questions no, para sa ating speaker, so kindly sa use our Q&A button, no, yung feature ng Zoom, so you may send your question. So para sa ating yan. If ever we have clarifications, so yan. So habang ginagawa po, no, habang tayo ay nagpe-prepare ng ating questions, so let's have a short recap lang. Kung inyong matatandaan, no, ang ating mga key issues na inyong binahagi sa ating registration or sign up, no, ay ang mga sumusunod. So number one, economy and the health concerns and problems during the pandemic. Number two, concrete COVID-19 recovery plan and improving the healthcare support. Number three, equity among marginalized groups in terms of social inclusion, job opportunities, and benefits from the state. Number four is the agriculture. High importation of goods, but less exportation of agricultural products and pathways towards innovative agriculture. Number five, the farmers and fisher folks commodities versus imported commodities either legally or illegally processed in the Philippines. Number six, youth activities, discrimination, LGBTQIA, hunger, jobs, education, health system. And number seven, improvement of general education curriculum. So nawa ano ay dalhin natin ang mga issues na ito, lalo't higit ang ating mga tinalakay tungkol sa edukasyon at bukas at mapanagutang pamamahala upang maging election issues at maging basihan ng inyong pag-yes sa alok na kandidatura sa mga posisyon mula presidente hanggang konsehal ng ating bayan.
So now, we will now proceed sa mga questions sa ating Q&A or Zoom chat. All right, mayroon po ba tayong questions? Okay, siguro at this moment, no, if ever na you have a question, no, kindly send na lang dun sa email na sinend ni Mika, no, so para they can reach to you and also mas personalize yung ating discourse or yung pag-share ng information. All right, so inaanyayahan ng lahat na i-accept ang invitation na maging panelist para sa ating group photo, no? So, ayan. So, habang hinihintay ang lahat ng mga pag-open na camera, mayroon lamang po ako na patalastas para sa ating lahat. Nais lang po namin na ipaalala na para sa mga nais na makatanggap ng kanilang Certificate of Participation ay kinakailangan magsagot ng evaluation na sinend ni Ate Praise, no, dito sa ating Zoom chat. Doon po namin ipapadala ang inyong mga sa inyong registered email address ang inyong e-certificate. And also, naatasan din po ako na hikayati na sumali ang lahat sa aming kampanya sa Kabilang Ka sa 2022 Coalition. So tatlo ang aming agenda. Number one is Kasama Ka or for Accessible Voters Registration. Second is Nakabahagi Ka or Voters Education at Agenda Building. At third naman is yung Kaisa Ka, is the post-election participation on democratic governance. So kasama po ang aming network of youth organizations sa ngayon ay 891 and counting, matagumpay na nagawa ang voter registration campaign at kung matatandaan natin ang Extend the Reg na naging instrumental para sa pagkakaroon ng 5.4 million first-time voters na rehistrado. Sa ngayon, sa Kabilang Ka sa 2022, ang aming focus ay ang voters education at agenda building. Patuloy na pagbibigay ng impormasyon sa mga kabataan sa kahalagahan ng pagboto, pagsasaliksik sa mga issue na nakakaapekto lalo't higit sa kabataan upang ihatid at going election issue para dalihin bilang program of government ng ating mga kandidato, national o local man yan. Pagbibigay alam kung papaano nagtatrabaho ang iba't ibang sagayin ng gobyerno, kaya kritikal ang pagpili ng tamang leader para sa tamang posisyon. May mga online at offline activities kami para iparating sa publiko ang aming kampanya sa mga online initiatives. Ito ay ang malawakang information dissemination at voters ed session sa social media, katuwang ang aming mga partners na Special Now You Know PH, GoodGovPH, National Society of Parliamentarians, We the Youth Vote, at Edukasyon.ph. So offline initiatives naman namin ay ang mga barangay, municipal, provincial-based na voters ed session sa mga kabataan kasama ang Ayala Young Leaders Alumni Association, PH Lead Incorporated, Cristo Mindoro, at ang mga local youth development offices ng mga LGUs tulad ng Quezon City, Iloilo City, Gubat, Sorsogon, Guimaras, Aklan, Capiz, Negros Occidental, Antique, Iloilo Province, La Union, Barm, at iba pa. May mga parish-based partnerships din kami sa iba't ibang diocese through Now You Vote bilang kabataan at PH Lead. At magkakaroon din po kami ng Election Day Monitoring initiative sa mga regional clusters na kasalukuyan naming binubuo, lalo't higit sa mga vote-rich provinces and key cities. So kaya ano bang hinihintay nating lahat? Join na, no? Nasa ating Zoom chat ang link para sa registration sa Kabilang Ka sa 2022. Alright, I think, are we ready na ba for the group picture taking? So while waiting, no, so we would like to invite everyone to please accept the panelist invite para sa ating group picture taking. All right, are we good to go na ba? So ayan, so while waiting, no, para sa with the help ng ating mga tech, invite ang ating mga participants para mag-join as panelists for the group picture
taking. So, ayan. Alright. So, and po, meron na po ba nakikita na prompt na invite na maging part ng panelist? Ayan. So, everybody is na now transitioning na no, from attendee to being panelist. All right. So you may now turn on your camera, no? So for the ayan. So while waiting. Ayan, if ever no na you would like to share something or you have learned something from the discussion natin, don't forget to use the hashtag Kabilang Ka sa 2022 and hashtag LCFR. Ayan. All right. Ayan, so I would like to invite everyone to please, no, open your camera for our group picture taking. Ayan. So para meron tayong souvenir sa ating session. Okay, for the remaining participants, no, please accept ko yung ating invitation to become panelists for us to be able to proceed na sa ating picture taking. Ayan, from Christine. So send invite again, please daw po. Alright, would like to ask help from the tech team. Ayan, thank you so much. And siguro, let's give another 1 minute for the participants to accept the invite. Alright, so for the meantime, no, while accepting the invite, so isusend ulit ng kasama natin yung team ang ating, ating attendance sheet and also yung evaluation. So reminder po, if ever na we wanted to have an certificate, so we must accomplish our yan. Evaluation form. Ayan. So as of the moment, now we are waiting for 8 attendees to accept the invite. All right. I think now we can proceed now with the group picture taking. So yeah, so I'll be asking Miss Grace no for the group picture taking. So for here na nasa ating panelists, so I would like to invite you to please open your camera for the picture taking no para magkaroon tayo ng sort of souvenir man lang para sa ating session na to. Ayaw nila magpa-picture. Hi po. Hi po. Okay po. Smile po. 1, 2, 3. Smile. Okay po. 1 more po. 1, 2, 3. Smile. Ayan. Thank you po. Alright. Thank you so much, no, Ate Praise. So muli, maraming salamat sa inyong pakikibahagi. Congratulations sa ating mga winners at huwag kalimutang itag ang LCF at YouthLed sa mga social media pages na nakikita sa ating screen. At baka, kayo pa ang mapili na manalo for best insight comment for today's webinar series. So, na-mention nga kanina, no, ni from NYK na mayroon po tayo na surprise gift para dun sa nanalo, no? Dun sa nanalo sa Kahoot and also dun sa best comment or insight. And I would like to remind again,
no, na huwag nating kalilimutan na itag ang LCF at YouthLED, no, sa ating mga social media posts, no. So from YouthLED, we have Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, no, at YouthLEDPH. At tandaan, ang pakikilahok ng kabataan ay mahalaga. Tayo ang tagapagmana ng bukas, kaya tungkulin natin na huwag iasa sa mga mas nakatatanda sa atin ang mamanahing bukas. Tulad ngayong eleksyon, bukod sa pagsisiguro na makaboto sa araw na eleksyon, maaaring maging volunteer ang ating mga kababayan bilang election monitor sa mga sumusunod na organisasyon. NAMFREL, Election Observation at Random Manual Audit, Simbahang Lingkod ng Bayan at EPCRV, and Election Day assistance para sa mga botante at pag-retrieve ng election returns para sa quick count. We also have Rappler at PhilStar para sa hashtag FactFirst at FactFirst o pag-uulat na nagpapakalat ng fake news. Also, sa amin, YouthLED, Youth Vote Philippines, at sa kabilang ka sa 2022 Coalition para naman sa ating mga Voters Education Series, and also Election Day Monitoring at the Polling Precincts. So muli, maraming salamat, no, sa ating mga participants na naka-join for this session. And I hope, and we really hope, no, for, na from the part ng mga organizers na makasama namin kayo sa last session natin, no, it will be held sa March 10, March 11, para sa third and last session ng ating LCF and YouthLED series education, no, for the election. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay kayo, ingat, and stay safe, and God bless.